Hi guys, we're here in Sharjah International Airport and I'm with my friends and we're going to Georgia. Saan tayo pupunta? Georgia. We're still here in boarding gate. Wow! Ay, huwag kang mag-ipento na makakito. Subscribe to my channel, okay? Okay. Mami sa floor. Farm for the floor. That's my channel. Alright. We just landed in Tbilisi. Guys, nasa na tayo? Georgia. And we got a free wine from immigration. It's so cute. Cheers! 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 Anak. Ang lamig-lamig! Still have one left. Okay. Bigay mo na sa kanila. Dito na po kami. Dito na po kami sa bus. Sa shuttle bus namin. Ah, shit. Ano daw? Sa shuttle bus namin. Hindi mo nga ma-spell eh. Dapat nilagay mo kasi sa ilalim, tita. Ano, nakalimutan ko. And we're here now at the hotel. So, my friends are already there. Where are we going? SM North. We're gonna start our city tour for tonight. So we're leaving our hotel and then we're just gonna roam around to see some places here because we only have 3 days
So we're trying to maximize our time here. Yes, si Mark yun. Nag-Georgia lang. Si Jess. Ano? Papasok sa call center. Opo. Gabi na. Si Boss Annyeong Bugaw. seyo! Bugaw ko si Mark. Ay, si Ian. Si Mark, bagong klase. Dahil nag-Georgia. Ang lamig dito. So malamig. Talagang nag-enjoy sila, kaya tara na, alamin natin. Let's go! So yun, mag-i-interview tayo ng kabayan. Titignan natin kung may mapapala ang kabayan. Oh, biglang may kabayan! Kabayan, may kabayan! Ay, kabayo yan! Kabayan! Tapos wala mo po kayo dito sa Georgia. Ito po, sobrang lamig. Kahit walang yelo. Gano'n na po kayo katagal sa Georgia? Ilang oras pa lang naman. Pwede mo ba naman kami i-tour dito sa Georgia? Pwede naman po. Basta diretso lang natin yung tulay. So, tutuloy tayo ngayon. So, tara na! Guys, let's go! So, ano po unahin natin, ma'am? Tulay. So, abangan nyo yung channel ko. Subscribe lang kayo sa Big Zone TV. Malalaman nyo dyan yung sa... Ikaw, anong channel mo, bilis? Bam for the floor. Ang hirap na may spell. BHAMVERDEFLOR. That's my channel. So just check it on your screen, guys. Best is free. Red driver. Just dalawa tayo ha. Georgian tradition. Wine. Natural. Is this grape? Natural? Okay. Quality. Di bang lasa to? Spain. Okay to. Amazing. This. Yeah, I want sweet wine. Like, what's the name? Yes, I understood. Only all lady drink sweet wine. Thank you. Anong Here. Thank you. Free. Thank you. Madroba. Ang galing naman. Ano to, Kuya Vic? church ng King Dad. Ano papasukin mo, Mark? Ito na, papasukin ko na yung loob. So, abangan nyo kung anong mangyayari sa loob. Kaya, manda na kayo. Papasukin na natin. Mukhang akyat bahay to, ah. Oo, syempre, try natin. So, we're here in Pasanori.
nagpapasalamat tayo kay Tixon TV kasi sinama natin yung kabayan. Yung kabayan. Yung tour guide, nagpalibre ng pagkain. Kasi kabayan, sinama natin. Siyempre, yung